Welcome to Sungayan Grill Restaurant here in Bolinao. Sabi dito sa restaurant na to, this is floating resort. Ay hindi, floating restaurant. Tara, check natin kung magkano at kung masarap nga ba ang mga pagkain. Tayo. Doon pala tayo kakain. Souvenir Pangasinan's best. Ayun. Pag-usap muna tayo sa mga staff para makapili tayo ng ating spot. Doon tayo nag-park sa gawin na nandun si Timothy tsaka sa Kenny Camille. Wala siyang pangalan. Parang si Black Man, walang apelido. Sa river tayo ngayon, malinaw ang tubig. Pero wala akong nakikitang isda. Puro tulyang maliliit lang. Suso pala. Suso. And then ito yung parang function area nila. Event area. Ito. That's the one. Okay. Ano ba? Ang pinili namin is yung tig 225 seafood fiesta siya. Ibig sabihin is naka-boodle fight style siya. So kamayan. Tapos may bayad siya. 12, kasi 9 tax lang kami. So 911. 1-1? Hindi natawaran? Kami na ng 1 hour. Iikot ka ng river. Tapos kung 13 to 19 tax 1.6. Siguro kasi ang mahal na rin ng gasolina. So hihilahin ka nila. Iikot ka nila sa buong river. Yun, may mga fish doon. Yes, mga gilid-gilid ng mangrove na yan. Kung mangrove ba ang tawag dyan, daming isda. Grabe. Nakikita niyo ba? Doon daw tayo. Let's go. Nakapili na ang grupo. Wow, ang ganda ng kulay ng, ano ba to? River to? River? Ayan yun. So yun ang ihila sa cottage. Ako, nakakahilo to. Tara, let's go. Ayan, daming isda doon, no? Ilit. Kano katagal doon? Mape-preparing food. 20 to 30 minutes. At 30 minutes. Okay. Nova! Nova, Cheng! Yan, so here is the ilog. Ito ang aming cottage. Okay. So medyo nakakahilo doon. Mamaya na tayo doon. Kakapark lang ni Manong. Ayan. Kita nyo slowly. Palapit yung balsa na hinatak niya. Yan, mano-mano na ngayon yung babatakin. Tao nang bumabatak sa balsa. Yan, nag-aasugan na sila. Uusugan na sila. Tingnan natin kung paano pepreno. Sisipain, pipigilan lang. Wow! Ano pala yun? So kung sobrang lakas ang dating, maaaring masira naman yun. Kaya yun, control lang. Panoorin nyo kung paano nilang i-stop yung brake. Handbrake daw, handbrake. Napakalakas ni Superman. Iba. Hindi. Siyempre para sa mga biyahero dyan. Ito naman yung sobrang super laki na balsa. Pero hindi natin alam. Baka hindi na to binabatak. So ito nakafix lang dito. Pero super laki niya. Pang marami yan siya. Yan. Siguro pang event tong mga ganito. Tapos, dito sa gawi dito, mukhang sa likod yung kitchen nila. Kailangan maghugas ka ng kasi wooded fight yung kinuha namin. Kaya maghugas tayo ng kamay. Oh, may cocktail drink pa daw. So, merong bar pala dito. Ito ang pinaka-bar nila, guys. Ganda. Napaka-chill din ang area. Oh. Saktong-sakto para sa magkakabarkada. Dito oh. Oo nga, dito malalaki ng isda. Sana nakikita nyo dito yung isda. Kanina nung bumabiyahe kami, sobrang lakas ng ulan. So talagang nagdadasal ako sana pagdating dito walang ulan. Tapos talagang totally nawalang ulan na pagdating natin. Yes. Kasi meron kang kasama Angel. No ba? Pero baka swordfish. masarap maglangoy na makipaghubulan sa mga isda. Sige, magpagkabilang ko. Wow, magandang ano to idea. Dito ang queen. Dito ang king. At dito ang chim. Tanongin mo kung anong chim. Ano ba chim? Chimay. Sa tulya. Ay, tulya ba yung nakakapit na yan? Ganun ba yun? Designated smoking area. Then, ayan. Labas na tayo. Tilapia nga yan. Yung toilet, andyan na tayo kanina. Ayoko. Yan. So, ayan guys, reasonable naman yung presyo nila. Like, sinigang na hipon, 350. O, 250 tong liempo. 180 tong nilasing na hipon. So, hindi naman
kamahalan, no? 270 yung bangus sisig, 250 yung pork sisig, o manggat bagoong 120. So, ayun, mas makakamura ka talaga kung Seafood Fiesta or Bilao 1, Bilao 2 kasi package na siya. Tapos, dito sa Seafood Fiesta, mag-a-add ka lang ng 200, meron ka ng isang buong manok. Lechong manok. O, samantalang ang lechon manok is 350. Tapos, yung barbecue is 120, 3 stick. 15 lang medyo Yeah. mahal yung barbecue. Oo. Kung dalawa lang kayo, meron 2 to 3 packs, 4 to 6 packs, 7 to 9 packs. So, pwede kayo mag-date-date lang. Tapos, kung ayaw nyo naman magpahila, pwede namang wala nang bayad dun sa cruise, river cruise. Pero, syempre, dumayo na lang din kami dito, kaya papahila na namin. Experience yun na. Saka may foreigner kasi kaming kasama. So, parang experience na rin yan. Ang ganda ng view dito. Sobrang relaxing. Yung river na to is sobrang ganda kasi green yung water niya. Tapos sobrang daming isda. Like, you must try talaga pagka pupunta ka rito sa Bolinao. Kasi talagang affordable yung food nila at titingnan natin kung masarap. Tara! Tapos kiniklaim nga nila na this is the cleanest river in Nueva Ecija. Oh, really? Ayun nakalagay din sa labas. Oh, wow. Diba? Nueva Ecija? Ay, in Luzon. In Luzon? In Luzon. Wala na to sa Nueva Ecija. So ayun nga guys, tumating na ang pagkain namin. Nakauntugan pa kami ni Camille. Andito na ang pagkain namin na in-order nila. Yan, meron tayong biniyak na manok sa gitna, may isang malaking isda, may calamares, may pakbet, may grilled pork yan, tapos may talangka, may bangus, may talong, may okra, then famous ang kanilang pakuan dito dahil napakatamis daw. Sobrang tamis niya. Sarap. Tamis Try nga, try. Daddy, Yummy. So ayan, maya babatakin na kami ng pangbatak natin ng balsa nila, bangkaan nila at iikot na tayo sa river at ihiluhin na nila tayo. Ayan, das may patubig din sila dito. Ayan, Sungayan water. So guys, ito na yung bangka na mahahatak sa atin. At hinagis na nga ni Kuya. Tutulak na tayo ni Superman. Ano ba ang pangalan ni Kuya? Ido, shoutout kay Kuya Ido, ang super lakas na tutulak ng aming balsa. Ayan na, tutulak na niya. Isa, dalawa. Naku po, di man lang pinagpawisan kahit konti. Don't cry, no ba? So yun ang umatak natin sa atin. Ayan. Kapitana, saan tayo pupunta? Dito tayo sa, Captain Camilo, yun. So ayun, nagdugtong na nga para tayong saranggola dito na binabatak ng yan. So ito ang aming balsa. Ready na sila para mag-poodle fight. Picture muna si Kapitan Camille. Picture is life. Huwag naman. Mukhang buhaya ka naman. So, tignan natin tong isda na ito. Anong lasa? Ito yung tinatawag nila na naman? Sungayan. Hindi pala pwede. baka infect ba kumain pa sa mga. Tapos ang talangka. Ay. William po. Flip the fish. Napakalaking isda. Antik pa natin ang talong at sungayan. Sabi siya sa halubay-bay. Perfect ang pagkakaluto ng okra. Ano yun? Bamboo. He's been pulling us for siguro mga 30 minutes na yun. Mukhang nagpe-prepare na siya para umikot pabalik. At ayan na nga, lumiligo na siya. Yes, babalik na tayo. Siguro pag nakita niya tapos na tayo kumain, babalik na tayo. Mukhang papalit na doon. Kaya kami ay babalik na. Yan.
May to si Kuya. Kita niyo mga kung paano magmaniobra. Nahagod niya ang ilog. Tubig sa ilog. Wow. So ayun guys, tapos na tayo kumain. Na-enjoy naman namin food, masarap. Feeling ko nang nakita ni Manong na tapos na kami kumain, nag-reverse na siya. Pabalik na kami. So ito ang food namin after kumain, parang binagyo. Yeah. Kamusta ang pagkain? Maraming kami. Ito ang chinyap-chop natin. Ano na? Mangroves. Bakit walang bunga mangga? Hindi naman yan mangga eh. Ay nako. Supposed to be a joke. Layo na ng biyahe natin, di pa tayo nakakauwi, ano? Layo pa lang inabot natin. Okay, almost there. So guys, yan, pauwi na kami. Tapos na kami kumain. Siguro magbabiyahe na kami pauwi ng Gapan. So, siguro mga 5 hours to 6 hours yung biyahe namin punta ng Gapan. So, ito is nag-take siya ng 1 hour. Yung 1-1 natin. Sulit na sulit naman. Ano? Yes, sulit na sulit. Tsaka yung pagkain nila is super sarap talaga kasi fresh yung mga isda nila. Yes, galing sa ilog. Kaya yan guys, thank you so much for watching. So this has been Zeus. And Cams. See you in the next one. Catch you in the next one. So ayan, from the boat naman, ang view natin kung paano tayo itadock. Yan, ipapasa na niya. Pass the rope. Go, go! Woo! Kaso,